Patuloy pa ang pag-unlad ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs sa Pangasinan. Ito'y sa suporta ng Department of Trade and Industry o DTI, Pamahalang Panlalawigan ng Pangasinan at ang Project Abound para sa mga micro, small and medium enterprises o MSMEs. Ngayong taon, mas naipakilala pa ang produkto ng mga MSMEs sa paglahok nila sa International Food Exhibition o IFEX 2025. Ginanap ang IFEX sa World Trade Center sa Pasay City nitong May 22 hanggang May 24 kung saan ilang produkto mula sa probinsya ang inilatag sa harap ng mga potential buyers at investors mula sa iba't ibang panig ng mundo. Layon ng programa na maitaas ang antas ng kakayahan ng mga MSMEs para maipakita ang kanilang produkto sa international na merkado. Kabilang sa mga ipinakitang produkto ang mga processed food, native delicacies at mga agri-based products na orihinal na gawa ng mga MSMEs sa Pangasinan. Binigyang diin ng mga opisyal na ang ganitong pagkakataon ay malaking hakbang para sa paglago ng lokal na ekonomiya sa pamamagitan ng pagtaas ng sales at export opportunities. Sa ganitong mga trade fair, mga exhibits, maraming mga B2B mga ibig sabihin, mga business to business na usapan na dito, the connections. That's why we have been insisting that yung product should be world-class, true to our battle cry na ang galing. Kasi hindi na pwede yung pwede na yan. Itaas natin yung kalidad ng produkto ng Pangasinan. Maging tayo mga Pangasinense, tayo as a human resource. Dapat hindi pwede yung pwede na yan. Yung mediocrity dapat di ganun. The only way you can compete globally is that if you up the standard, up to the global standard. Dumalo rin sa IFEX si First Lady Liza Araneta Marcos kung saan binati nito si Pangasinan Governor Ramon V. Gico III sa matagumpay na IFEX 2025. Nakatanggap naman ng DTI Kata Award ang isa sa 11 MSMEs na mula sa Pangasinan bilang pagkilala sa kanilang inobasyon at kalidad ng produkto. Mula sa probinsya patungo sa buong mundo, umaasa ang mga MSMEs na magiging tuloy-tuloy ang pagkilala sa kanila sa mas malaking merkado. Charles Nicolimon, RNG News.